Hello? Hello, madam. Opo, yes, Madam Heart. Opo. Opo, natanggap ko na po yung padala ninyong box. Hindi ko pa po nakikita kung ano yung laman. Yes, yes po. Kasi nga po, i-unbox ko po siya. Excited na din po ako kung ano po yung itsura nung pinadala ninyo. Opo, sige po. Ito na po, madam. Oh, ito na. Ah, sige. Salamat po, madam. Okay, bye. Charot. Hi guys! At kayo'y nagbabalik sa aking channel. Once again, this is Alvin. At sabi ko nga, sana all binabalikan. At sana all ginajowa. Oh, yung mga walang jowa dyan. Na hanggang sa crush lang. Umamin ka na. Baka huli na ang lahat. Ha? Aminin mo na. Ngayon na. Bilis. Ha? So, hayun na nga, mga Jai. So, bakit nga ba ako naka-outfit ng ganito? Eh, ang init-init ng panahon. Diyos ko, parang hindi ko ma-achieve na. Parang hindi ko siya matatapos ng ganito. Ang galing na nga lang natin. Diyos ko. Na-achieve mo pa yung heart evangelista na get up mo eh. Tsuserang bakla din to eh. So, hayun na. Ito lang. Ganito lang. So, hayun na nga. Mag-unbox tayo. At ito na yung ating box. Ito yun siya. Charan! Fragile like you. Charot! Marupok. Marupok ba? Ano ba fragile? Ano ba? Madaling mabasag ba? O parang ikaw. Makakita ka lang ng pogi. Dali-dali mo na mabasag yung ano. Charot lang. Ano daw? Okay, forget it. Okay, so this is a box. And again, this is my first time to unbox an item sa tanang buhay ko. Charot. So, eto na nga po siya. Balot na po siya ng bubble wrap. So, ito na yun siya. So, ang nakalagay dito from Nestle Philippines. Okay. Okay, to Alvin Martin, blah, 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 blah. Okay. So, ito na po yun siya, guys. Ayan. So, excited akong i-open at makita yung item. So, let's all watch this. A few moments. So, yun na nga guys. I-open na natin kung ano ba yung laman ng bag. So, tatanggalin muna natin yung scotch tape na nakadikit dito. Ayan. Saan ba ako magsisimula? Ano ba yan? So, guys, first time ko mag-unbox. Wow! So, ganito pa yung pakiramdam. Yung tipong like nung bata ka. Naririnig niyo na ba yun? Ang ingay, di ba? Like nung mga bata tayo, kasi di ba, for example, may mga pasalubong ang nanay natin, galing sa city. Tapos gusto natin na i-open agad. So, ngayon, i-open natin. Papakita ko sa inyo kung paano ako mag-open. Bad! I'm sorry, I used the word bad. Ayan siya. Hirap pa lang, no? Kailangan effort. So, guys, nung nakita ko kasi yung page ni Madam Heart, nakikolab siya sa Nestle Philippines kasi endorser siya ng Nestle na yung Nescafe Gold, 'di ba? So sabi kong ganun, kung hindi man ako magkakaroon ng ng mga designer bags ni Madam Heart hindi pa sa ngayon, might as well kahit yung hand painted bag niya na lang din, at least alam kong pakiramdam na gawa to ni Madam. Wow! Sariling sikap na to. So might as well again maka-avail ako niyan. Natin kung anong ito na yun siya ayan. Dahan-dahan kasi nga nakalagay dito fragile parang ikaw. Charot. So yun siya. Na-enjoy mo din ba maglaro-laro nitong bubble wrap? Kaka-enjoy, no? Yay! We're almost there! Wow!
Okay, so now this is the box. Ayan. So, ganito yung itsura niya, guys. Hi! Pakiramdam yung ilang excited ka. Ayan. So, eto na yun siya. And now, kasi may mga scotch tape pa siya dito, again, dahan-dahan nating tatanggalin. Ganito siya. Ayan. Makikita nyo ba? Sige, go. Pakita ko sa inyo. Para naman ma-feel nyo yung pakiramdam ng paano ba nag-unbox. May pakiramdam, no? Excited ako. Actually, 2 weeks ba? 2 weeks wata itong hinintay eh. Kasi expected ko na dating nito ay June 18 pa. Pero dumating siya nung Monday. It's 2 days early. 16, 3 days early. So, yun siya. So, just so you know, guys, this is that was my first time. That was my first time na mag-online shop. Wow! Sa Shopee. Yes. So, ayun. Doon lang muna tayo. Huwag tayo add to cart kasi, you know, mahirap ng buhay. Huwag tayo puro pero ginusto natin ito. So, doon lang muna tayo, ha? Moderate muna tayo. So, paano ba to i-open, Jai? Ano to? Amazing, Maze Runner. Kailangan mo maghanap ng Ayun. Ganito siguro pakiramdam ng mga nung first time, ng mga yung mga first time ng mga nag-unbox din ng kanilang item. Kahit saan na lang siguro nila basta lang ma-open lang kasi excited din eh. Gano, yun. Oh my god. Oh my god. Oh my god. We're halfway there. Yan, oh my god. Medyo open na siya. Oh my god. Oh. Ay. Ayun, naku. Malapit na talaga. Masaya. Actually, sa pakikikolab eto ni Madam Heart, I think it's a good for a good cause ata ito eh. Eto na. So guys, there you have it. So ayun, na-open na natin left and right. And natanggal na natin yung scotch tape. So we are now ayan. Ay, another. Okay. Eto na siya. This is the item. Ayan. Okay, so, tada! This is the bag. Mahawakan ko yung gawa ni Madam Heart. Damihin ko muna siya. Damihin ko muna siya. So, ayun. Okay, another round ng pagtanggal ng scotch tape. Tsaka, kalok at die, ha? Basang-basa na yung kilay-kilay ko. Ayan. Ang daming collection ko ng bubble wrap. Oh my god. Oh my goodness. Oh! Merong Nescafe. May kape. May pakape si Mayora. Ayun. Kasi nga, pag bibili ka nung kanilang Nescafe Gold, ay may kasamang hand-painted bag or hand-painted tote bag ni Madam Heart Evangelista. And there you have it, guys. Eto na yun siya. Oh, amazing. Ang ganda. Nakikita niyo na ba yung yung kape? May pakape si Mayora. Ay, parang gusto kong tanggalin. Gusto kong tanggalin yung tanggalin natin para mas masaya. Para hindi tayo para hindi tayo pagpawisan. Kasi pinagpapawisan na pati yung leg ko, girl. Ayan. Oh my God. Eto na, Hinay-hinay lang tayo.
kasi baka mabasag to. Ayan, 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 ayan. Ay, ang bango. My goodness. Oh! Oh, ang saya. Ang saya. Ay! Ay! The Nescafe Gold Plus! The bag of Madam Heart. There you have it, guys. Ang ganda. Oh, wala pa kami na. Hindi mo pa nga na-open lahat. Ayan! Charan! Charan! This is the Heart Evangelista bag. Ayan, atras tayo para makita niyo yung whole na ano, itsura ng bag. There you have it, guys. This is the bag. Ayan. And nakalagay dito sa loob, Nescafe Gold X. Love Marie. Ayan, Love Marie. And yung kanyang in-endorse na Nescafe Gold. Thank you so much, madam. I love it. I so love it. Ayun siya. Ayan. Ito pala yung mga kumare ko. Ito yung sila yung mga kumare ko. Ayan. Ayan. Nag-uusap sila. Ayan. Ito sila. Ito si. Hanapin natin. Ito. Oh, ayun siya. Ito si ano. Ito si mga kumare ko na si Cinderella. Si Snow White, si Sleeping Beauty kasi, di ba? Halata, Sleeping Beauty. Si Snow White. Ay, ito, hindi pala. Si Belle, si Snow White. Yon, charing lang. Gawa-gawa ka ng kwento mo. So, ayan siya. Eto yun siya. Atras tayo, Atras tayo. Ayan siya yung bag. Ayan. Oh. Lakas maka-Hermes. Charot! Lakas maka-Hermes. Ayan, eto yun siya. Okay, let's take a look sa details ng bag. So, it was well sewed. Ayan. Ay, ang ganda. Uy, ang ganda. Ang ganda. My God. Tapos, ay mamaya, magkakape ako. Thank you so much, madam. Thank you so much. Ba't may laway yung aking ano? Thank you so much for this. And, pang ano ka to? 2 weeks na ano, konsumo. Oh. I loved it so much. Thank you so much. Ganda. Ang ganda ng bag. Ang tibay. Ang tibay nung quality nung ano. Hindi to siya I don't know. Yung ano ng tela. Tela ba tawag dito? Basta ganyan. So, galing pang ano, kakaano lang, So, let's try. Ayan! Diba? Oh, excuse me, Jai. Bag ito ni Heart Evangelista. Ayan, tingin mo, Ayan, plus, may pakape, ganda, diba? Kakaloka, ganda. So, there you have. Ayan, guys. So, ipapakita ko sa inyo ng malapitan yung itsura ng bag. Ayan. So, ganito siya kalaki. Ayan. Wait. Ayan. So, ayan yung bag. Ito yung likuran niya. Likuran niya. Ayan. Ayan. Tapos, haba ng handle. So, basically, it's a tote bag. So, ayan. So, ang looban niya is ito. Ayan. Wow! Ayan. So, yun lang. So, marami ang pwedeng mailagay dito. Maraming pwedeng mailagay sa bag. Kasi makapal, matibay yung yung handle ng bag. So, pakiramdam ko, pwede mo ilagay yung baby mo dito. Charot lang. yung mga things na kasi ako sa office, ang dinadala ko talaga, ang mga mabibigat talaga na, kaya ito, like this, ito yung bag ko sa office. So, ang mabigat na to, kasi ang laman nito, may perfume, may, ano pa ba yun, yung power bank, may yung pang spray sa buhok, yung gel, mga etc. So, medyo may kabigatan din. So, kapag
gamitin ko, 'di ba? Lakas makababae, girl. So, ayun. So, pwede mo siya gamitin. Pwede sa work, pwede sa palengke, sa mall, bahala ka, mamasyal ka, pwede sa dagat, sa resort, or whatsoever. So, ayun, pwede siya gamitin. So, very comfy. Tapos, yung texture ng bag, I'm not sure if this is a canvas na klase ng bag. Hindi ko lang sure. Pa-search natin. Charot. So ayun siya, ito yung texture ng bag, ayan. May ano pa, may sobra yung ano pagtahi. Ayan. So ito yung painting. So ipapakita ko kilala ko sa inyo yung aking mga kumare. Ayan sila. Hi mga mads, charot. So ayan sila. Ayan. So malapitan yung painting. Ayan. Ayan. Starring the Nescafe Gold. So ayan po siya mga kaibigan. At sa likod, ayan, pakita ko na sa inyo kanina. Nescafe Gold X Love Marie dahil Love Marie Ong Pao ko ang totoong pangalan ni Heart Evangelista. So, ayun, mga kaibigan. Oh my God, I can't wait to use this. This me, I'm wearing a bag na pinintahan ni Heart Evangelista. Kalain mo yun? It's worth the wait. It's worth the pay. It's worth the price. Actually, ano to 598 pesos ata ito. Kasama na nitong ano. Pag bumili ka ng Nescafe Gold, may kasama siyang hand-painted bag, tote bag na gawa ni Madam Heart. So there you have it. Ang saya. Ayun na siya. Ganda ng quality ng bag. So guys, kung gusto niyo mag-order, ano lang, i-check nyo lang sa Shopee or sa Lazada. I think meron pa naman. So, paulit-ulit tayo. Enjoy ako. Pinagpawisan yung aking lieg. Nagpasa yung aking kilikili. Yes. So, meron pa akong next na, na item na i-unbox. So, check that out. Wow! Just keep posted. So, wag mo kalimutang mag-like and subscribe sa aking YouTube channel. And, i-press mo na rin ang notification bell para more chances of winning at para ma-update ka din sa aking next na i-unbox na item. Ganun kasi yan, ha? Okay, so, until next, guys, so, please don't forget to like, paulit-ulit tayo ulit. Next time na ako. Ayan siya, wag na kalimutang, we can be friends. We can be friends sa aking social media account. So, hanapin mo lang ako, i-add mo ako sa aking Facebook account, that's Alvin Tudenio Martin. Ayan, nakalagay dyan. Sa aking Instagram, Twitter, and TikTok. That's at Hi Alvin Martin. So, hayun po mga kaibigan. So, thank you so much for watching and stay safe and God bless you all. Bye!